welcome back to my channel. So for today's vlog, mga ligo-beto sa Katmunan with Marvy and Queen Mother tuwa sa likod. Oh my Hyatt! Hi Marbs! Okay na ka? So let's go guys, join us! Teng! Queen Mother! Oh, nasa likod. Guys, okay? Bakit ka pulang lupa, Wak? Wala. Mas, sampai mas. Ay, tabakan. Ako bang kami? Kalawat. Ano na? Ay, pagnaon-naon na kayo. Kasi pagtuwan ng moderator, tuwan mo, akala mo sa akin. Hindi, pasudlan? Pasud? Ha? Ha? Pasudlan? Oo, ito rin sila. Pasudlan? No? Lagi? Tagadi. So what I swear di kay gisirag ano, kita mo ato na ay yellow nga nakaatang. So why swear di takaligo diri sa Katmunan Dam. So we'll move to another spot. Ato may ron. So mga ito na mi. Ready na ang ninja? Bawal ka na. Bawal ka na, pati pag-ibig. Bye, Katmunan! That's Marvy. So we're moving to another place. Oh, natapot siya. So ako din siya ito at ulang ka, Marbs! Ulang ka! Okay, prabawa na lang po. Oh, tara! Oh! Go, Marbs! Go! Oh, nakabawas ang motor na mo! Yan ko! Dilalim nyo no, na adventure. Pagkabot pag kita mo dito, sirado pag yun, as in close. So, i-try na mo karon sa Liboron. Welcome! Hi, Queen Mother! Very nice! Sige.
Doon ni karon ni Queen Mother sa dam. Doon nga, aray ah! Doon nga siya si Queen Mother. Hi! Oh. So, join us guys. Okay? See you later. Hi guys. Nara ni karon sa Riverun Dam with Barbie. Ligo na Mars! Queen Mother o siyan yan. So, mora siya ang view. Doon na karon na nangaligo. Okay? Oo ka muli. Kumahaligo na sa Queen Mother. Ito naman din. Ito na yung mga try. It's a nice place. So, gikan din sa Katunan. Grabe amo ang travel. Nitakot pa ang motor. So, karo ang gibaktas pa na namo from there to here. So, dapat nag-enjoy ni guys. So, join us! Kipi, nuwa man. Lakaw, banding ay pag nephritis. Bayot, galisan. Baka niya. Lagan sa ron. Papangan ko na uwan. Eh! Mabahanin mo uwan, kusog? Kiay-kiay. Ibang nini mo? So that ends our video for today. So thank you for watching. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell for you to be updated for the upcoming videos. Bye now!